gulay lang ulam ko, tapos kanin. Tara, magsalubong po tayong lahat. Salo-salo tayo. Yan. Ayan, first time natin magmukbang. Sa second channel ko. Ayan. Good evening sa lahat. Kain tayo. Magdasal po natin. Ayan, kain na tayo. Mukbang tayo. Nakaupo lang ako. Ayan, may upo tayo. Bumili ako ng po. Ay, nagmukbang. Ayan, yung mga pasensya na kayo sa akin, nagtambay tayong 3 buwan. Yung channel ko sa kabila, ayun, napinding. Alam mo naman, 300 may get yung videos nun. Ayan, basta thankful ako sa mga nag-subscribe doon, yung mga nanood ng YouTube channel na yon. Ayan, wala ko kasi yung SIM card kaya nagbago ako saka sira yung cellphone ko, kaya panibago na naman yung section. Dito na tayo sa bago. Makikita naman yung pangalan ko doon sa YouTube channel. Sa baba niya mayroon ng bago. Doon yung bago natin. Tara, kain po tayo. Ito lang yung ulam ko ngayong gabi. Simple lang tayo. Wala tayong pang ulam na masarap. May natira ako konti. Okra. Talbos ng kamote. Bumili ako ng pork and beans. Pork and beans. Ito. Yung yung inihaw na yung karne, yung tainga. Ayan, basta lagi ako general tayo ngayon. Kasi sa second channel ko, ayan, supportan natin yung nag-subscribe sa akin kasi may gaming sila Yung mga COD ngayon, ayun, yun ang nilalaro sila. Mas marami yung subscriber niya sa akin. Marami siyang ginagampanan. TikTok, social media, yun. Pero pinaka-the best niya yung gaming. Dami niyang yung COD, yung bago ngayon, yung alam mo yung sa airplane. Kung pa yung laruin. Ewan ko lang kung totoo, kumita na daw siya ng 10,000. Hindi ko alam kung totoo yung basta. Pero 3 months daw yun. Dapat kahit pala yung subscriber mo mahina, basta malakas yung views mo, ayun. Ganun pala yun. Totoo pala yun, sabi niya. Ayun. Akin, ang malakas lang sa akin, TikTok. Ay, kinukumusta ko pala yung ko dyan, yung family ko sa Bicol. Ayan, good evening sa inyo lahat dyan. Dito na yung bagong channel ko. Nanay ko, tatay ko, mga kapatid ko dyan. Yan, panoorin ako dyan.
subscribe mo na rin ako kasi bago na ito. Kaya stop ko muna baka ayan lang muna tayo. Stop mo muna kasi baka ma-full battle tayo. Madali na naman tayo.